be the one who creates positive ripple effects. So this is one of the values that I have learned when I taught Paris education last time in my grade 11 students. So what I mean by this line is, as much as we can and as much as possible, we must spread positivity. Even though bad things happen or there are bad days, kailangan makita natin yung positive things or good things in life. So, kasi, pag nag-spread tayo ng negativity, hindi magandang influence yun para sa mindset ng isang tao. Kunyari, nag-spread tayo ng negativity about academic freeze or mga depression or stress or any reklamo natin sa nararanasan natin ngayon. So, parang sa halip na natutulungan nating umahon sila sa mga nararamdaman nila, mas lalo lang natin pinapadami yung mga tao na may ganong dapat na maramdaman. So, there are two reasons It's either mas maaapektuhan nyo yung mga stress na, yung mga nade-depress na, hindi naman nakakatulong yung mga ganong post. It's either mas maapektuhan sila or makaapekto kayo ng mga tao na wala namang nararanasan ganon, wala namang nararamdaman ganon, na naapektuhan lang mula sa mga post nyo. So, I am not neglecting your feelings. In fact, ayoko magkaroon kayo ng ganong emotions. But as much as you can and as much as possible, you have to fight negativity. Labanan nyo siya na against doon So, against negativity. Hindi yung lagi yun yung kaakibet ng mindset nyo, ganun lagi yung mga paniniwala nyo. So, as much as you can, as much as possible, spread positivity. So, we have to create positive ripple effects para magkakaroon tayo ng influence sa ibang tao at for the next generation. So, before I start my lesson, gusto ko lang ipaalala na nakikita ko yung mga bata through the student statistics. Kung talagang nanonood kayo ng video and kung sa link kayo ng YouTube na dumediretso. So, nakikita ko din kasi yung mga quiz attempts nyo. Kung ano yung first attempt nyo, pwede nyo po talaga siyang ulitin, pero binibigay sa amin yung average. So, kahit maka 100 kayo, okay lang po yun. That is for mastery. Ginagawa talaga yung attempts ng mga quizzes for the mastery. But remember, mas mataas pa rin po ang binibigay kong mga score or yung grade system para dun sa mga activities na ginagamit yung creativity nyo rather. So there are activities that are subjective. Pag sinabi natin subjective, yung parang nanggagaling sa inyo yung mga sagot. Katulad na nga lang ng mga essay, ng mga story. So yun yung mas malaki yung porsyento na grades. Kesa may grade pa rin yung quizzes natin. Kasi yun yung assessment para dun sa mga natutunan nyo. Pero hindi kasing laki because they are objective type of questions. So when we say objective, may specific ng sagot na pare-parehas. In general, pare-parehas yung mga estudyante. But subjective is, kadalasan is essay or you use your own creativity. So again, pagtuunan din po natin ng pansin yung mga lessons na pinaprovide din ng mga teachers natin. And again, before I start, please go to the motivation part, to the questions, or answer it before listening to this video or to this discussion. So this discussion will be the last part of our discussion about the Philippine literary history. So, kung nakita niyo po dun sa ating mga motivation, so, our topic for today will be about the American colonial era and contemporary colonial era. So, pagsasamahin na po natin yung dalawang colonial era sa lesson natin na ito dahil maikli lang naman. And after this, ito na po yung last lesson for this unit. After this, before we move on to another unit, we're going to have an online recitation. So, hindi lamang po kung ano yung nakasulat sa study guide, yun lang yung itatanong ko sa online recitation. And kung ano po yung mismong mga sinabi ko sa mga video. Kasi kung, katulad nung pag nagle-lesson ako, kung ano yung madalas na sinasabi ko, yun po ang pinapa-recite ko, hindi yung kung ano lang yung nakikita sa paper, sa study guide nyo, sa PowerPoint. So, kung ano yung na-discuss ko
within the video. Yun po yung aking, dun ako kukuha din ng, ng aking igagamitin para sa recitation. So, our online recitation will cover the lesson 1, lesson 2, lesson 3, Philippine literary history. So, moving on, about in the American colonial era, the first influence ng American sa atin is the establishment of the public school system. So public school system, it is the biggest contribution of the American occupation. So education became a very important issue for the United States colonial government. Bakit po napaka-importante ng education? Because this is one of the ways para ma-spread nila yung culture values nila, especially using the English language to the Filipino people. So, dun may incorporate sa curriculum, sa education ng curriculum, na ituturo dun yung as a medium is English language. So, up to now, kaya yung second language natin is English kasi ang mga Amerikano ang nagbigay ng importansya sa edukasyon. So, instruction in English language and the American history lead to forming of a national identity and Filipino nationalism. Ibig sabihin, sa kabila po ng pag-unlad ng panitikan, dahil nga sa pagbibigay sa atin ng edukasyon ng mga Amerikano, patuloy pa rin na gumagamit yung mga Filipino or ng ilang mga manunulat ng wikang Filipino at ibang maging mga dialekto para sa kanilang pagsulat at nakapagpaboost lalo yung American colonization ng Filipino nationalism. Kasi kahit naman nabigyan tayo ng rights for education, mas gusto pa rin naman ng mga Filipino na mamuhay ng walang nananakop, ng walang dayuhan. So, we still, yung mga tao during that period, mga Filipino during that period, gusto pa rin nila na maranasan yung tunay na freedom, yung kalayaan, na kahit mabigyan tayo ng iba't ibang uri ng karapatan, is maganda pa rin yung na-practice natin yung freedom natin. So, during the American colonization, yung public school system is yung nakasanayan natin ngayon na binago lamang ng Keto 12. So, ang sistema ng public education is every child from age 7 was required to register in schools located in their own town or the American or province. So doon yung mga estudyante is nabibigyan ng school materials for free. Though merong 3 levels, the grade school or the elementary, high school, and then college, yung kung ano din yung ginagamit natin ng basic education curriculum. So religion was not part of the curriculum of the schools at that time kasi it had been during the Spanish period. So in some cases, yung mga students na nag-excel academically is sinesent or pinapapunta sa US to continue their studies. So, they are called scholars. So, dun po nagsimula yung term na scholars or pensionado kasi provided lahat ng American government yung expenses nila. So, in return, so bilang parang return nga kasi pinaaral sila ng mga Amerikano, they have to serve the government offices or they have to work in government offices after they finished their studies. So, ilan po sa mga successful na Filipino scholar is si Jose Abad Santos, Francisco Benitez, and Francisco Delgado. So, yung mga nabanggit ko, ilan sa mga yan is patuloy pa rin nating pag-aaralan dahil may malaki silang ambag sa panitikan ng Pilipinas. So, sa public school system is the biggest contribution of American occupation. So, sino naman yung naging teacher nung nagkaroon tayo ng public school system? So, they are called the Thomasites. So, they are called as the Thomasites. So, they are American soldiers who came to the Philippines to become teachers. So, volunteer American soldiers sila na naging first teacher sa Pilipinas. So, part of their mission, aside from being teachers, is to build classroom in every place where they are assigned. So, the American
soldiers stopped teaching only when may dumating na talagang grupo ng mga teachers from the US. So, kaya naman sila tinawag na Thomasites kasi lulan sila nung ship or nung barko na ang pangalan is USS Thomas. Kaya yung Thomasites ang tawag sila kasi yung pangalan ng barko is USS Thomas. So alongside this development, writers in the provinces continued to use vernacular language. So ibig sabihin sa kabila nga ng pag-unlad ng panitikan natin, ng edukasyon, may mga manunulat pa rin na gumagamit ng vernacular language or iba't ibang dialekto. May Pilipino or kung ano yung dialekto nila sa lugar nila. So, some of them are Lope K. Santos, Valeriano Hernandez Peña, and Patricio Mariano. So, si Lope K. Santos is napakalaki ng ambag niya sa panitikan ng Pilipinas. Bakit? Dahil siya ang ama ng balarilang Pilipino. Ano po ba yung balarila? That is grammar. So, Lope K. Santos is the father of Filipino grammar. So, kasi naglimbag siya ng ang balarila ng wikang pambansa. Yung isa siyang aklat hinggil sa wastong pagsasalita at pagsusulat ng wikang Tagalog. So, Lope K. Santos is parang ama siya ng Filipino grammar. Yan. So, katulad nung nabanggit ko kanina sa kabila ng pagbibigay ng mga karapatan para sa atin na magkaroon ng magandang edukasyon is meron pa ring mga may mabugsong damdamin na gustong ipaglaban yung karapatan natin, yung kalayaan natin. So, kaya merong mga active pa rin na mga newspapers nung araw. So, trivia lamang, kaya siya tinawag na news, yung news, kasi ang mga balita ay nanggagaling sa NEWS. So, yung mga balita or information ay nanggagaling sa North, East, West, and South. So, kaya po siya tinawag na news kasi yung information, yung mga balita is nanggagaling sa iba't ibang parts ng mundo or ng lugar. So going back, so these are the active arousal in the newspapers. So El Nuevo Dia or the New Day is established by Sergio Esmeña in 1900s. So the American censors ay binan na nila yung The New Day na yon, yung newspaper na yon twice. Kasi nga parang masyadong nationalistic yung writings nung newspaper na yon. So the next one is the El Grito del Pueblo or the Call of the Nation. So ito naman ay inestablished ni Pascual Poblete in 1900s also. And the other one is El Renacimiento or the Rebirth, founded by Rafael Palma in 1901. So aside from newspapers, there are also plays written during this period. So the first one is Kahapon, Ngayon at Bukas, written by Aurelio Tolentino, depicting the suppression done by the Americans and their plan to colonize the Philippines. So yun, ang mga Amerikano, dayuhan pa rin ng mga yan at gusto pa rin nilang sakupin ang Pilipinas nung time na yun. Kaya ito ay sinulat ni Aurelio Tolentino para maipakita kung paano tayo sinusuppressed ng mga Amerikano. So, the next one is Tanikalang Ginto by Juan Abad, Malaya, Tomas Remigio, and Walang Sugat by Severino Reyes. So, kung makikita nyo po, dun pa lang sa mga title ng mga plays nung time na yon is may mga nararanasan pa rin na paghihigpit yung mga tao natin mula sa mga dayuhan nung panahon ng mga Amerikano. So, the characteristics of literature during this period, so ano ba yung mga katangian ng paano tayo sumusulat ng mga panitika nung panahon ng mga Amerikano. So, the languages used in writing were still in Spanish and Tagalog. Pero meron na ding mga iba kasi nga naturuan na tayo kung paano mag-English. Pero yung most is written pa rin in Spanish and Tagalog and the dialects of the different regions. But Spanish and Tagalog predominated. So, another one is love for one's native
tongue. So, sumiklab dun yung pagmamahal nila for mother tongue or native tongue or yung dialekto na ginagamit nila sa region nila. Kasi nga, parang pinopromote naman nun is yung ibang lingwahe, which is yung English. So, imitation of the themes and methods of the Americans. So, dito na rin nagsimula yung paggaya natin ng mga tema para sa nobela or anumang uri ng panitikan na nanggagaling sa mga Amerikano. So, tayo naman nung una about kalayaan, about our rights, about pakikipaglaban against the government. Yun yung mga kadalasan na sinusulat about sa mga literature natin. Pero nung time ng mga Amerikano, natuto na yung mga Filipino to write about illicit love affair or yung iba pang mga tema na nakuha lamang naman nila mula sa mga Amerikano. So that concludes the colonization or the American occupation, yung era ng mga Americans. So now, we are going to discuss the last era or the last colonial era during the Philippine literary history, and that is contemporary. So when we say contemporary, I don't know if I have discussed it yet. Pag sinabing contemporary, yung parang nag-a-adjust ka for that specific time. Parang ngayon, ang tawag sa time ngayon, modern, ganon. Yung tawag sa, kung nag-a-adjust ka, nag-a-adjust ka sa time na kung nasaan ka. Yun yung contemporary. So, dito, pag may mga sinabi kayong, may mga pinublish kayong issue about COVID, so pagdating ng panahon, tatawagin pa rin yung contemporary issue. Kasi, sinulat nyo yun nung time na may nagkaroon ng COVID. So, when we say contemporary, yung parang nag-a-adjust dun sa time na yun. So, between 1941 and 1945, Philippine literature was interrupted in its development when the Philippines were again conquered by another foreign country, which is the Japanese or the Japan. So, yun, na-conquer na naman tayo ng iba na namang dayuhan, which is the Japanese. So, Philippine literature in English came to a halt, except for the Tribune and the Philippine Review. Almost all ng mga newspaper in English were stopped by the Japanese. So, ilan sa mga Filipino poetry noong era na to or period nito ay ang haiku. So, yun yung haiku na patuloy pa rin naman ginagamit natin ngayon. So, haiku is a poem of free verse that the Japanese like. So, wala siya talagang tugma. So, free verse siya, wala siyang tugma. And the first line had 5 syllables, second is 7, and the third 5. So, yun po ay 5, 7, 5. So, the haiku is allegorical in meaning, is short and covers a wide scope in meaning. So, it is very short, but parang short but juicy. May kahit gaano siya kaikli, may laman yung ibig sabihin nung haiku or nung poem or nung line na yun. For example po dyan, titignan natin again, yung bawat line is 5, 7, 5. So, una, butterflies are cool. In the big, huge green forest, they fly up so high. So, ang haiku, sinusunod nila yung lines na 5, 7, 5. The last one is karaniwang anyo or the usual form kung paano tayo gumagawa ng panitikan or ng poetry or poem nung mga panahon na yan. So, literary works produced in this era. So, there are different literary works, magazine, stories and essays, and anthology. So, magazine, ilan sa mga ito ay ang Malaya, Ilang-ilang, Sinagtala, Liwayway, and Bulaklak. So, kung makikita nyo, contemporary yung name pa lang, very contemporary. Kasi nag-fit siya nung time na yun. Yung time na yun talaga, ganun kalalim at ganun kasimple yung mga pangalan ng mga magazine noon. Contemporary kasi nag-adjust sila sa time na yun. Na-produce yun nung time na yun. Stories and essays, mga piling katha ni Alejandro G. Abadilla, and ako'y isang tinig ni Genoveva D. Edroza Matute, and ang 25 pinakamahusay na maikling kwento ni Chodoro Agoncillo. So, sa anthology naman,
there are Parnasong Tagalog ni Alejandro G. Abadilla. So this is the first major anthology of poetry, and Ako ang Daigdig at iba pang tula ni Alejandro G. Abadilla. Ilan pang mga anthology na na-publish noong panahon na yon is Di Panglangit at Bayang Malaya ni Amado V. Fernandez. So si Amado V. Fernandez is the greatest post-war Filipino poet and won the Republic Cultural Award and National Artist Award. So kilalang kilala din si Amado V. Fernandez. Noong sa bagay, madidiscuss din naman natin si Amado V. Fernandez in the next lesson sa mga uri, kasama siya sa mga regional literature authors. So, yun. Pero yung ilan sa mga kilala niyang sulat ay ang Di Panglangit at Bayang Malaya. So, I hope, again, you learn something from this discussion. And nakalagay naman po ulit sa susunod kung ano yung gagawin natin ng mga activities. So I hope again you learned something from this discussion, and may God bless you always. Stay safe.